Uwi na nga ako kasi gabi na at wala na rin customer. Pagtingin ko si Koreano, dumating, bibili daw siya ng pansit kanto. Walang yang yan, bukas pa naman yung tindahan. Bakit hindi sa tindahan bumili? Kung kailan magsasara na ako, saka siya papasok at bibili ng pansit kanto. Ang dami ng binili niya, mauubos niya kaya lahat ito. At pagkatapos ng bumili ng pansit kanto, ito so, ng kaibigan natin koreano ay nagsara na kaagad nagpapay nagpatay ng ilaw Weet. pero si koreano hindi pa rin umuwi at medyo maulan-ulan pa nga. Yari tayo dyan, wala akong payong Kaya pinasara ko na kaagad kay Koreano yung roll up Weak. ng piso shop Sabay pinasara ko na rin sa kanya yung roll up ng tindahan Weak. At buti na lang may silbi yung payong na laging nakasabit kay Koreano Kaya iniram ko na kaagad yung payong na nakasabit kay Koreano Ang sabi ko ihatid niya na ako Weak. kasi medyo malakas na ang kulang Tapos madilim pa nga dito sa dahil Daanan kuya rita ay dyan Pagdating ko nga sa bahay Pagtingin ko sa likod ko Alam niya si Koryano Awak pa rin niya yung pansit kanto na binili niya Maya-maya nagulat ako, nagluluto na. Ang pagkatapos niya magluto, ay binigyan niya rin ako ng pansit kanton. Kaso bakit ganito konti? pat parang pambata yung binigay niya sa akin. Tapos pagtingin ko rin sa kanya, pang matanda. Grabe naman pala kumain itong kaibigan natin koreano. Ang Wow! Ayala't nilakulakan niya na kagad yung pansit kanto na niluto niya. Hindi pa nga na kontento na blagay pa ng kanin. Ang tindi talaga ng kaibigan natin koreano. At pagkatapos nga kumain ni koreano, alam yang yan. Ako pa talaga ang pinagugas ang pinagkainan niya. Wala lang yan yan na talaga ng kaibigan natin koreano. O oh, ayan, buti nga sa'yo. <tis> hindi ka matayo sa sobrang kabusugan mo. Biruin niyo, bigyan ba naman ako ng pansip kanto na kakaunti? Ayan, hindi tuloy matayo ang sakit ng char. Tapos inubos pa yung isang pitcher ng tubig. Napakatindi talaga ng kaibigan natin koreano. Kaya <tis> nga ay nagpaalam ng umuwi ang kaibigan natin koreano. Kaso parang hindi siya makalakad. Parang natatakya. Taka-hawak-hawak pa niya yung wet niya. Ang tindi. At dahil hindi na nga mahalagad yung kaibigan natin koreano, kaya hinatid ko na siya ng ibay. At hindi pa na kontento sa tubig na ininom niya. Nagdala pa nga ng isang malaking pitcher ng tubig. Wala daw kasing tubig inumin sa kanila. Kaya lalaklakan niya daw ito mamaya bago siya matulog. At namang hanga ang kaibigan natin koreano. Kasi first time niya raw makasakay ng ibay. Wala daw kasing nito sa North Korea. At eto nga at na kami sa bahay ni Koreano. Nagbabay pa nga sa akin ang kaibigan nating Koreano ang tindi. Hmm. Kung kailan makababa na ng ibat sa kapabinuksan yung payong, ayun natumba pa yung payong. <laughs>